Hi guys, this is Michelle Tan and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano maglagay at gumawa ng thumbnail para sa mga YouTube videos nyo. So kung interesado po kayo, please keep on watching and please don't forget to subscribe and click the notification bell below para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. So magsimula na po tayo.